What's up guys, it's me again, your uncle Aguchi Naruski. At ang magiging topic natin para sa araw na to ay what if itong si Krillin ay hindi makinikisan Goku. Instead, tinapos niya itong si Vegeta. Ano ba magiging consequences niya? At ano itong lumalabas sa itong si Panginoo ay ang lumalabas pa na naging savior ng buong sanlibutan. Pero bago tayo magsimula, mega shoutout muna sa ating tropa na si Rachel na walang humpay na sumusuporta sa ating channel. So tol, ito na ang isa sa iyong mga requests. At magkaroon muna tayo ng isang maikling disclaimer. So ang inyong pong lingkod ay hindi naman po simpleng content lang o content sa aking mga ginagawa. At ito ay base lang sa aking sariling research or theory. So bawal po itong channel na to sa mga taong sobrang gagaling at sobrang atatalino. Okay guys, so itong Saiyan arc ay isa na yata sa arc ng Dragon Ball na pinaka-ayoko sa kadahilan ng nagmisto lang Suicide Squad itong si Fighter sa kamay ng mga Saiyan. At dito sa arc na to, nagsimulang maging useless or katatawanan itong si Yamcha at naging subject pa nga siya ng napakadaming memes sa internet or sa social media. Paano ba naman, lumalabas na isa siya sa mga mahihinang characters sa Dragon Ball. Kabay-kabay dyan sa mga channel niya na pa. Okay, at ito nga pala guys, ang ating magiging paksa, what if, di ba kung tinuluyan ni Krillin itong si Panginoo, hindi siya nakinig kay Goku, ano pa yung mga posibilidad na mangyari kung wala si Vegeta sa Dragon Ball or sa istorya? At ano tong si lumalabas na si Vegeta pa ang naging savior dito sa Dragon Ball. Okay guys, so nang una, posibilidad na or may possibility na mamatay itong si Krillin at si Gohan dito sa planet Namek sa kamay ng mga tauhan ni Frieza, na alam naman natin na si Vegeta halos ang tumalo or tumapos. At kahit sabihin pa natin na makarating on time itong si Goku, maging Super Saiyan siya after niya nga alaman yung pagkamatay ng kanyang anak at kaibigan, at patalo niya itong si Frieza at yung kanyang buong armada. Well guys, ang susunod kasing gagawin dyan ni Goku ay ipunin niya yung Dragon Ball at i-wish niya na bumalik ulit sila Gohan at yung mga namatay na characters. Eh guys, isa sa mga mabubuhay itong si Yamcha, at without Vegeta, si Bulma at si Yamcha magkakatuluyan. At ipagkatuluyan nga itong si Yamcha at Bulma, eh hindi po ipapanganak itong si Future Trunks, at wala pong magta-travel back in time para balaan tayo sa pangalim na paparating sa kamay po ng mga androids itong si Dr. Gero, at baka nga maging victorious pa itong si Cell, at hindi natin ma-witness itong Mystic Gohan, di ba? Salamat sa Future Trunks. Okay, kaya nga maraming salamat din dito kaya Krillin na nakinig kay San Goku na hindi nga niya tapusin tong si Vegeta. So guys, gusto ko lang sabihin kasi na lumalabas na savior dito si Vegeta, dahil una-una tinulungan niya sila Gohan o sila Goku na nga puksain yung tauhan ni Frieza, kumbaga pahinain yung Frieza ni Frieza. Pangalawa, dahil sa kay Vegeta, nagkaroon tayo ng isang Future Trunks. Okay, so kayo guys, sa matanong ko lang, isa rin pa kayo sa nalulungkot sa naging kapalaran ni Yamcha, hindi sila nagkatuloyan ni Bulma, at bukod pa doon, tila naging katatawa lang pa siya sa internet. Comment down below po niyo sa god. At if nakarating niyo sa puntong to, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, hit the bell button, at mag-comments din po kayo. Okay, so far napaka-laki na po ng character, developmental itong si Vegeta. Isa na po siya sa mga beloved characters dito sa Dragon Ball. Malayong-malayo na po sa dati niyang stand. So yun lang naman. It's me again, Aguchi Naruski, signing off. God is good all the time and peace out.